When you feel the world is over. Shoutout pala sa mga sponsor natin, mga mas. When you say you feel Nakalimot ko siya, pangalan niya lonely. niya. Ay, nakalimot siya ba? If you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your Hello. Good morning, mga master. And we are now going to... saan ba ito? So, today, meron kaming event. Ito po yung isa sa pinakamalaking event sa mga motor vloggers from Cebu, from Manila. And yes, ito po ay MMU o Motor Vloggers Meetup. So, nagkaroon na kami ng Motor Vloggers Meetup noon, way back 2019. But on 2020, hindi kami nagkaroon kasi nga pandemic. So, ngayon, meron kaming MMU 2021, the comeback of Motor Vloggers. So, mga master, kita-kits na lang sa itaas o sa kung saan kami mag-meet up kasi di ko alam, late ako as always late. So sir, kita-kits, babush. When you feel the world is over. When you say you're feeling lonely. If you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. Find me tonight. When you feel the world is over. When you say you're feeling lonely. If you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing. What's up mga master? We are now here in Cebu, mga master. We are now here in Cebu City. And doon ko na lang sila i-meet up sa Shell Lahog dahil late na tayo. And shoutout pala sa mga sponsor natin, mga master, no? Ipa-flash ko na lang sa screen kung sino-sino sila. So once again mga master, nandito na po kami sa Motology. Kasama ko yung iba't ibang motor vloggers from Cebu. And ngayon ay papunta na po kami sa Shell Lahog
Isa gini siya, kinsa nakalimot kon si pangalan gani niya, ay nakalimot siya go. And hopefully mga master, hindi po ulan ngayon. Pero medyo hindi naman uulan kasi mainit naman yung panahon natin ngayon mga master. Gasol pills kayo. Manangtang tawag ko anda, yawi. So mga master, papunta na po. Papunta na po kami sa Shell Lahug. Okay, ST. Papunta na po kami ng TCH mga master, no? And kita-kits na lang po doon kasi yung battery natin ay matagal-tagal nang hindi nagagamit, kaya nagdi-drain na po siya. Kung meron naman dyang mag-sponsor, gustong mag-sponsor sa atin ng battery, message lang po kayo. Again, we are the Motovloggers having an MMU Motovloggers Meetup 2021 today, July 18 mga kasir. At nasa likuran ko po sila. Kita-kits na lang po sa Canada Drive o Ayala Heights. So mga kasir, and now we are going to K2 Apparel na. At grabe, ang dami namin ngayon mga kasir. At marami ding nagra-rides ngayon mga kasir. Gaya nun Ducati, grabe, ang rami talaga mga kalder. Dahil Sunday ngayon. Today is Sunday. So, yun. Hi sir! When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights, breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me when you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Mostly ay generally mga LTOs for licensing and mga registration. One of the company is Road Ready Motor Vehicle Inspection Center. So we give we inspect your motorcycles for roadworthiness and readiness. We have 70 points na i-check sa inyong motorcycles. It is the engine, emission, ang inyong brakes,
headlights and mga suspension ninyo. So if you would want to visit our company, naami sa New LTO sa City of Ajo sa Carcar. Nami mag-offer sa mga tattoo. For every minimal tattoo, natay free milk tea burger. Kasi mga services ninyo sa inyong shop sir. Na amo ang kuan kay tattoo, piercing, nasa may microblading o ay mga apparel. Nasa yung mga milk tea, babe. So, naarami among location na bang sa Cartso, Panagdaip. So sa mga gusto magpatato or visit lang mo sa inyong page, pwede na message mo sir. We only get one life. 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 Let's live it up. We only get one life. We only get one life like this. We only get one life. We only get one life like this. Let's live it up.